Mamimiss namin yung mga ganyan mo sa amin, Paloma. Sipon ba? Kaya maghatod dari o kuan kaning permahan nimo. Dayon. Ano dayon? Bukawan yung amon pagkaon. First tourist. Nagluto na si Paloma ng more egg, more fun. Oh. Naisumon. Kailan pasok mo? Sa Monday. Ah, so may 2 days ka pa. O kasi wala kaming pasok kapag Sunday. Sunday. Ganto sa nina ano apel na kaldor ay. So 2 days ka pa, may chance ka pa makabawi, friend. Buti ka pa nga dito sige kag pasok ako man niya sa bakasyon. Hala, twara. Mamiss namin pag-aalaga mo sa amin, Day. Pero, Regular pa daw magbayan na makakabalik. Paloma. Paloma. May bisita ka mamaya. Ha? Wala na naman. Ay! Baka yan na yun. Ayan, mag-almusal na tayo. Coffee time. Ang karelyebo ni Paloma. No. Hmm? Tay karelyebo mo. Okay. Okay na siya na mag-duty siya pa yun eh. Oh, kasi ano siya. Unless wala rin lakad yun. Hindi lang sina lang ni ano palipanan. Kawan mo nga mo dito, ina na kway tubig. Si J. Ford. Ah. Good morning, everyone. Kape tayo. Yes, Papa Bembep. Good morning. Bembep TV! Ikaw, Monday ka pa rin. Ay, hindi pa. 15, 12. So, meron ka pang 10 days. Ay! Na malalasing ka pa. 10 araw. Huwag na para may sakit na sa gilid. 10 araw ka pang malalasing. Parang may sakit na sa gilid. May aray na ba? May kirot. Dito na sa show. So, ito na. Let's visit once again. The cabinet. Ah, ito na. Ang project nila dito. The update. Mother! Ayan na. Nilalagay na yung mga ano. Andyan na! Nangyari siya. Ganun sila, oh. Andyan yung ano mo. Mango. Dry mango. Tapos na yun sa ano pa? Sa... Ang sa catering dish? Mana? Ito, yung sa damit. Ah, sa... Baka masyadong mataas, hindi naman. Para sa ano ba? Sa mga plato. Ang sa plato Sa baba. Sa baba. Sa backstrap. Para di mabasag. Tsaka yung mga kutsara, tinidor, yung mga tray sa taas. O yung mga trace. May takip yan, pa. May takip. Yun. Lagyan na lang. Lagyan ng takip. Yung sa damit, may takip. Wala pa rin. Dapat may cover yun kasi useless na kinabinet. Tas wala. Ton, tapos yung isa sa inyo, yung isa, pakain mo sa kanila, kalamanang ba, kinagwen ba, ay sa inyo lang naman, dali nyo na lang dalawa, amin yung isa, kay manggapon, mga bait na mukhaonan na. So ito na yung mango, tikman mo. Meron yung bukas Bakit ka makain ka ba nito? Kaya nga siya nag-cord. Ikaw lang na imuha na Dili kumit man, ka. palit na mong good media kuan sa Kumakain kayo, ano buntis si Mama Sita? Ay! Na, tumboy na po yung anak ka ni. Hala. Saan mo ni pagkaburi? Apit na ba rin dito? Igaga, may nakonsultahan. Nagdala ni Day. Pagkag na ako sa upat. Nagka-video na po. LK pa, binit-bit namin na isa. Adi ay. Tatlo, amin na ito isa. O, meron mo ba isa dun sa dulo atin? Sa inyo na yan para pakain mo sa kanila. Sat kalahati. So, ito na yung ating driving go. So, sa lahat mga gusto bumili nito guys. Legit, hanapin niyo po ang LK Pam. Ayun na siya. Right naman.
Hindi may sugar din yan eh. Ito na yung, arasan eh. Catering. Nandun na iba. So, hanapin natin yung... Sapatos. Tingnan natin yung pinagawa. Sapatos. Papa Tonton. Pinagawa na ni Tonton din ang ating arko-arko. Hala, na-arko. Yabu. Yung plywood na naarko ay hindi ba nagba? Nagkaroon na nasukatan dyan. Welcome to our backstage area na kung saan dito yung stock room namin. Yun yung mga tables namin hindi pa nalagay kasi ginagawa. Oh, lala! Nasubraan to. Sa shoes yan? Ang laki ah. Kaso, bakit na sinagad dito? Paano yun dyan? Okay lang naman yung maano doon. Hindi, yung hangiran dito, di ba hanggang dito yan? Okay lang naman na wag lagyan ng pader dito. Ganun lang siya para diretsyo hanger. Para yung shoes matakpan dito. So dito lagayan ng mga shoes ko guys, pang show. Ayan. Sinukat talaga to dito. Tapos yung iba naman. Yan, dito. Hindi naman kagunan. Ibang rubber shoes. Dito yung mga ibang mga shoes. Sa hagdanan, tanggalin na natin. Lahat. So sa kawatan dyan, dito lahat ng mga ano namin. Mga gamit namin. Pwede mong nakawin. Mauli lang kita sa CCTV. Okay, so dito yung mga gamit natin. Dito yung hangiran naman na gagawin. Ayan yung taas. Kaso dapat hanggang dito lang. Hindi pwedeng ganyan kataas. Mag-isagad. Hindi. Oo, kasi pag kinuha natin. Pwede naman kung if ever yan yung sukatan nila. Baka ito yung sukatan kasi nila eh. Baka duha ka ng hanger. And down up. Hindi pwede. Hindi. Isa lang para sa gown talaga. Sakto naman. Ay, kasya naman. Abot naman kung mag-hanger. Baba lang no, masyado no. Basta wag na itaas. Ha? Ha? Step pa para makatulong ka. Hindi. Mayroon naman tayong upuan. Nilagay dito. Hanggang dito lang siya. Hanggang dito lang. Tapos dito naman pwedeng lagyan ng something bangko or sofa or table. Kasi dito lalagyan ng sa amin para pag nag-make-up. Alam mo talaga may event dito talaga. Hindi naman ginagamit. So at least, tapos yung ginagawa nila ngayon is para lagyan ng shopping disc doon sa loob. Okay? Ayan, dito nila ilalagay yun. Tapos yung mga gym, dito na ako sa gym na ako eh. Ha? Talaga? Hindi, meron na akong coach. Gym? Gym ano? Gymnasium. Gym So, yun lang muna guys. Dito muna ito nagawa. So, sa mga susunod na araw, ayusin ko naman na yung mga gamit namin para sa show. Most of the time, ako talaga nag-aasikaso para alam ko kung nasan yung mga gamit namin. Mabilis namin madetect kung nasaan. And now, mas maganda kasi I think mas mabilis namin makikita kung ano yung mga hahanapin namin, ano yung hinahanap namin. I think Brenda, siguro pwede naman siguro mag 2 layer ng hangiran, yung sa gown at saka sa mga ibang casual na damit. So, let's see. Kasi nagplano na rin siya eh. Kasi hindi siya lumalaki. Ang photos kasi diba? Kasi sa Chaga siya, hindi siya sa loob na sa... Nagkakainaan sa garden of the miles. Ito dapat. Ito photos kasi lalaki ito eh. Pero maganda, pagpapura na sila ganun. Hala! Wala kay Tonton. Congratulations. Baka manood na naman yung love niya. Ayan, malapit na rin po Hala, binigyan siya ng Christmas. Dapat meron ding New Year. Hello, sir. Kaya na to? Sir Matthew. Hala, grabe si Tonton. Oo. Si Jen, magkuha ko rito. Naka- Jen na may big princess doon. Mukha naka 30 mil ka. Ha. Ang hirap pala sa bayan, Ton. Binigay ko ba sa kanya? Birthdays. Philodendron birthdays. Hala, lagot ka dyan na meron na kaming ano, oh. Ay, ganyan na. Hindi, sabay-sabay kasi yan eh. Ayan pa, okay, nagamit nila hagdan. Diba? Murag late ka dumating. Na pa. Late si Tonton. Na-date yata eh. Nani namin kadlok ton kay Bander. Murag tsada ang iyong Pasko, Tonton. Ay! Ha?
Walay goodbye kiss. Ah. Asa? Hala.